Miti punta mo kaniting Miyerkules kilubning maleldo. Agyanging pamaylasang pibabata ng Kristo ngeni, miyalilad metong ayalang kupas a pamanatbus. Ing kasakitan a magligtas, malyari na langkwanan ding dakalaporma. King mumunang pamamasa, ing banal at alasuyo ning Diyos, lalarawa na loring adwang penandit ning biena. Ing mumuna, ya ing pamamasa, ing pamibule, at ing pamananggap king amano na ning Diyos. Ing kaduang penandit, amano na ning Diyos, di natangyo, inyang sinani na naiti, kabang pibabata na ing sama, at pamanyakwil, king ding sinalang sangkeyo. Ing pamaylasa ng Jesus, may gumpisa king krus o king mula ning Getsemani. Migit karing suksok at paku, ya ing pamangayimburis, pangasakwil at pamagtaksil keya. Tunaya ping sinubling mebye at alang suksok o paku, amalyari pang munye kasakitan king keyang sinubling mebye at mibayo anyong katawan. Dapot ding sakit ning pamangapayimburisan at pangasakwil, manatili lo. King diwang iti, ing pamaylasa ng Kristo, manatili ang gaking sarilitang panahon. Ing manimuna king kakatang kapagmasusyan, Ireverendo Padre Erwin Reyes Garcia. Talakad tap. Ingalayan
Ing lagyo ning igpampo ning anak ang ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutamong Heso Kristo ang lugod na ning Dios. At ing pamakiyagom na ning Banal na Espiritu mantabe kay kayungan. At kaya ka timurin. Kaluguran kong kapatad, bata mong maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo, isipan tala ring kasalanan tamo pagsisyantala at panyawad talang tawad king Ginong Dios. Iyagkas tamang yaning miyag na nagnan ing kapanisyan, aminan ko. Aminan ko, King Diyos sa mapamakalulu, at kay kayo kapatad, ing mi kasala kong king pamis si pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapu ko kang Nuana Mariang kapilan man birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo, at kimpanga patawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo kan sana, King Di Alananga. Amen. Panalangin tamo. O Diyos, sa igpami, ikabirian mo ing murang kamatayan, ing anak mo, King Cruz. Banway kabus kami, King Upaya na ning Diablo. Pagkalam mo kaya kaming talasuyo mo, ing malyari kami sanang mirakayanan, King Grasya na ning pangasubli ng Mebye. Iti adwan mi kaya ka o igpa, King kapamilatan ng Heso Kristo ang anak mo. Ang mabibiyat magaring kambe mo, King kameto nga na ning Banal Espiritu, Diyos, manggaman King Alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Propeta Isayas. Tiro na ko ning Ginong Diyos, nung naning sukat kong sabiyan, bana pasiknangan ko la, ring mi babayatnan. Diri na kong sikanan balangabak, banitang turo na kakong pakiramdaman. Dinina na kong pamanalastas ning Ginong Diyos, at ako linaban, o ginulot king Gino. Inarap ke ing gulot ko, karetang mamatbat kako. E ako la sebatan, inyang ininsultuan dako, inyang sepulyot daing balbas ko, at pigluran ing lupa ko. Dapot, ingin sultura, enako anano balang, uling ing Ginong Diyos, yang kakong babiye kasaupan. Siniknangan ko yung lub ko, banapi bata ko la. Balo ko king emil ako ing kakong dangalan, uling ing Diyos malapit iya, at patunaya na kingalakong pamikasala. Ating masika na lub, bisang mandalum kanako, paberen yung munta kami king husgado, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginong Diyos, yaing mismong magdepensa kanako, ninungeni, ing makapatune, king mikasala ko. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, uli ning maragul alugod mo, pakibatan mo ko.
Ginuulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ginuulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King uli mo, insultuan dako at tutukong menga pakarine. Mengari kong aliwang tao karing kapatad ko. Anti kong dayuan karing kayabe ko king bale. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ko king bale mo. Balamu api ami kakalo ko king puso ko. Ing pamaglibakdo, keko kanako digpa. Ginuulining maragul alugod mo, pakibatan mo. King pamaninsultura kako, mispakyang saluko. Tutukong ala ng akarapat, kalungkutan ingat syukako. Manintun kong dumame kanako, dapat ala metong man. Mamatula kako, ala kong atagpuan. Inyang danupan ko, lason ing karelang dinwang. Anyang mahu ko, ing binyero, inuman amaslam. Ginuulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ing lagyuning ginu king kanta kakuyang purian, parangalan ke at pasalamatan, panakit ding megipit kaniti, tumulalo, at ding king Diyos sasamba, mipasiknangan la. Uling ing ginu kayang pakiramdaman ing sainsing ding atsuking pamangailangan, at nalalakwan, detang kalugurano aatsu king sukulan. Ligayat kapurihan kita, Jesus, Panginoon. Ligayat kapurihan kita, ligayat kapurihan kita. Jesus, Panginoon, ligayat kapurihan kita. Inginuman tabaya kaya kayo. At kaya ka timurin. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Kanita ing metong karing labing adwa, itang milagyuan Judas Iscariote, may kikitya karing pamuntok daring pari, nga ng kinutang karela. Nanong ibiyayo ka na ako, nung saupanda kayong makarakap kang Jesus. Bayaranan deng 30 salaping pilak. Manibat na kanita, menintuneng oportunidad di Judas,
baneng apagtaksilan i Jesus. King mumuna ng aldoning piyesta ning tinape alang lebadura, linapit laring alagad ng Jesus at ngarang kinotang. No ka rin mo buring isa jami para kaya ka ing apunan na ning pamaglagpus. Nga nang may kibat karela, puntalan niya itang metong nga tao king syudad, at sabyan niyo kaya, ing maestro sa sabyana, ing oras ko, miras na. Buri kong pagselebran ing pamaglagpus, king balemo, kaya bering alagad ko. Dapat daring alagad ing penabili ng Jesus karela, at si Jara ing apunan para king pamaglagpus. Inyang may bengina, linuklok yang menga ni Jesus, akasulo daring labingadwa. Nga ng Jesus, kabang mamapunla. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, pagtaksila na ako, ning metong kay kayo. May balisa lalub, ding alagad, kaniting sinabi na ng Jesus. Ing metong at metong nga karela kitang na, Gino, ako, may kibat siya Jesus. Ing mitiltil king tinape na king pinggan abe ko, ita, iya ing magtaksil kanako. Arapan na ning anak ning tao ing kamataya na antimo ing sasabyan din kasulatan, dapat makalunos na itang taong maging kasangkapa na ning pamagtaksil king anak na ning tao, mayapa ing ene mi bayit. Kanitay Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalitaya, ako galanging aman mo, maestro. May kibat siya i Jesus. Ika na mismo ing sinabi. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Itamongan po atin tamong kaluguran, friend. Nung lawen me po yung buri ng sabihan king English, friend, Tagalugan me, kaibigan. Kapampanganan me, kaluguran. Mas manyaman niyang pakiramdaman king amanong Filipino, king amanong Tagalog, at king amanong Kapampangan, kaibigan, kaluguran, at inyang root word, king amanong lugod. Kaluguran, lugod. Sa Tagalog, kaibigan, ibig, kaibigan, nag-iibigan. Pag sinabi nating nag-iibigan, hindi lang ito nangangahulugan sa romantic love. There are 4 kinds of love, or there are 4 definitions of love according to the Greeks. First, there is what we call storge. Storge is love for family. A father loves his son. A son loves his father. That is storge. Number 2, there is what we call eros. Eros is love between sexes, male and female. Number 3, there is what we call philein. And the word philein in Greek is the basic definition for love. Kaya nga, ibig sabihin ng philein means to love or philia. P-H-I-L-I-A, philia. So, this is the basic definition for love. Philein means to love. And number 4, there is what we call agape, with its verb, accompanying verb, agapan. What is the meaning of agape? Unconquerable benevolence. It means to love unconditionally. Kahit sinasakpan ka na, kahit tinatraidur ka na, minamahal mo pa. Agape ang tawag natin doon sa salitang Griego. So yan po pag sinabi nating love, hindi lang yan nangangahulugan sa romantic love.
Marami po ang ibig sabihin ng love, ang definition ng love. Kaya nga napakagandang pakinggan sa salitang Filipino o sa Tagalog, kaibigan. Ibig sabihin, nag-iibigan kayo. At bakit nagiging kaibigan mo ang isang tao? Nagiging kaibigan mo ang isang tao kung pareho kayo ng interes. Nagiging kasundo mo ang isang tao kung pareho kayo ng hilig. Diba? Meron tayong kasabihan sa English, birds of the same feather flock together. Diba? So kung pareho kayo ng interes, pareho kayo ng gusto, pareho kayo ng hilig, nagkakasundo kayo at nagiging magkaibigan kayo. Kaya nga, mas magandang pakinggan sa Tagalog at sa Kapampangan, kaibigan. There is that root word, ibig, kaluguran, lugod. Ibig, lugod means love. Sa English, friend. Diba? Parang hindi ko makita yung term na love sa friend. But of course, we love our friends. Let me quote from Aristotle, the Greek philosopher, and from Saint Thomas Aquinas, the angelic doctor of the church. Sabi ni Aristotle at ni Aquinas, there are three kinds of friendship. May tatlong klase daw po ng pagkakaibigan. Number one, there is what we call pleasure. Ano ang ibig sabihin nito? Pleasure, friendship, gusto ka lang kasama ng taong ito kapag masaya. Pero sa oras ng lungkot, sa oras ng problema, sa oras ng pagsubok, iiwanan ka niya. Pleasure ang tawag natin doon. Pleasure, friendship. Gusto ka lang niyang kasama sa mga oras na masaya at walang problema. Number two, there is what we call utility. Utility, gusto kang maging kaibigan o gusto kang kaibigan ng taong ito sapagkat meron siyang nakukuhang maganda sa'yo. Gusto ka ng taong ito kasi napapakinabangan ka niya. Utility ang tawag natin doon. Sa Tagalog, manggagamit. Another term for manggagamit, social climber. Burime, uling atin kang akakwa kaya. Burimeng kayabe, burimeng kaluguran, kasi agagatasan me. Pero kapag wala ka nang makuha sa kanya, wala ka nang makuhang pakinabang sa kanya, hindi mo na siya gusto. Utility ang tawag natin doon. So may mga ganyan, mag-ingat kayo. Manggagamit ang tawag natin dyan. Kilala ka lang nila kapag may kailangan sila. Pero kapag wala na silang kailangan sa'yo, tsepwera ka na sa buhay nila. And number three, there is what we call virtue. Virtue, my dear friends, is the real definition of friendship for Aristotle. Virtue is what we call true friendship. Yan ang totoong kaibigan. Through thick and thin. Sila yung kaibigan na kahit nahihirapan na, kahit mahirap ang sitwasyon, hindi ka nila iiwan, hindi ka nila pababayaan. At kahit anong mangyari sa'yo, hindi magbabago ang trato nila sa iyo. Maging sino ka man, mananatili kang kaibigan sa kanila. Kaya nga kapag meron kayo mga totoong kaibigan, i-treasure po ninyo sila. I-value ninyo sila. Huwag ninyong hayaang mawala sila sa inyo. Di baling kokonti na lang ang kaibigan mo, basta totoo lang sana sila. Aanhin mo ang napakaraming kakilala at kaibigan kung peke naman sila. Diba? So pag sinabi nating friend, kaibigan, ito yung taong pinagkakatiwalaan mo. Ito yung taong pinagsasabihan mo ng mga sikreto mo. Ito yung taong pinagsasabihan mo ng mga problema mo. Now, here is my question. Intro pa lang po yung sinabi ko kanina. Habaan ko daw yung homily para dun sa mga hindi pa ready sa prosesyon, meron pa silang oras mag-prepare. Joke lang po.
This is my question. Can an enemy betray you? Come to think of it. Can an enemy betray you? Sa Tagalog, pwede ka bang pagtaksilan o traidorin ng iyong kaaway? Yes? Okay, yes. For me, no. Why? Because an enemy, from the start, is already a traitor. Ang kaaway, sa simula pa lang, traidor na. Ang kaaway, sa simula pa lang, taksil na. Therefore, who can betray you? A friend can only betray a friend. Isang masakit na katotohanan na kailangan nating tanggapin. Sino ang pwedeng magkanulo sa'yo? Sino ang pwedeng mag-traidor sa'yo? Sino ang pwedeng magtaksil sa'yo? Yung taong pinagsabihan mo ng sikreto mo. Yung taong pinagsabihan mo ng problema mo. Pwede kang ibenta. Pwede kang saksakin ng patalikod. So, ang kaibigan, siya lamang ang pwedeng mag-traidor sa kanyang kaibigan kasi alam lahat ang sikreto mo. In today's gospel, my dear friends, we call it Spy Wednesday. Ano ibig sabihin ng Spy Wednesday? Si Judas, pinagpaplanuhan na niya kung paano niya ibebenta si Jesus sa mga Pariseo. In short, pagtataksilan ni Judas si Jesus. There are 3 times in these last scenes of the gospel story when Jesus and Judas seem to be in a world where there is none other present except themselves. One thing is certain, Judas must have gone about his grim business with complete secrecy. He must have kept his comings and goings completely hidden. For if the rest of the disciples had known what Judas was doing, he would never have escaped with his life. He had concealed his plans from his fellow disciples, but he could not conceal them from Christ. Pwede niyang itago sa mga kamukha niyang apostol o sa mga kamukha niyang disipulo yung maitim na balak niya, pero hindi niya pwedeng itago kay Jesus yung maitim na plano niya. Alam ni Jesus kung ano ang masamang pinaplano ni Judas. It is always the same. We can hide our sins from other people, but we can never hide them from the eyes of Christ. Let me repeat. We can hide our sins from other people, but we can never hide them from the eyes of Christ, who sees the secrets of the heart. Jesus knew, although no one else knew, what Judas was about. And now, we can see Jesus' methods with the sinner. He could have used his power to curse Judas, to paralyze him, to render him helpless, even to kill him. But the only weapon that Jesus will ever use is the weapon of love's appeal. Let me repeat, pakinggan niyo pong mabuti. The only weapon that Jesus will ever use is the weapon of love's appeal. Ano nga po yung sinabi ko kanina? Yung 4 definitions of love? According to the Greeks, ano yung pang-apat? Agape, with its accompanying verb, agapan. And what is the meaning of agape? Unconquerable benevolence. Unconditional love. What is the meaning of unconditional love? To love, no? A love that does not set any kind of condition. Sinaktan ka na, trinaydor ka na, pinagtaksilan ka na, pero pinatawad mo pa. Pero minahal mo pa. Yan ang ating Panginoong Jesus. No? The only weapon that Jesus will ever use is the weapon of love's appeal.
One of the great mysteries of life is the respect that God has for human free will. God does not coerce. God only appeals. When Jesus seeks to stop someone from sinning, he does two things. First, he confronts the person with the sin. He tries to make people stop and think what they are doing. He, as it were, say to them, look at what you are contemplating. Look at what you are contemplating or doing. Can you really do a thing like that? It has been said that our greatest security against sin lies in our being shocked by it. And again, Jesus bids people pause and look and realize so that they may be shocked into sanity. Second, he confronts the person with himself. He asks people to look at him as if to say, can you look at me? Can you meet my eyes and go out to do the thing you intend doing? Jesus seeks to make people become aware of the horror of the thing they are about to do and of the love which yearns to stop them doing it. It is just here that we see the real awfulness of sin in its terrible deliberation. In spite of love's last appeal, Judas went on, even when he was confronted with his sin and confronted with the face of Christ, he would not turn back. There is sin and sin. There is the sin of the passionate heart of the one who, on the impulse of the moment, is swept into wrongdoing. Let no one belittle such sin. Its consequences can be very terrible. But far worse is the calculated, callous sin of deliberation, which in cold blood knows what it is doing, which is confronted with the bleak awfulness of the deed and with the love in the eyes of Jesus and still takes its own way. Ano ibig sabihin ng callous? Alam na niya na mali yung ginagawa niya, pero pinagpapatuloy pa rin niya. Callous ang tawag natin doon. Wala nang sense of what is right and what is wrong. Or nag-e-enjoy na siya sa maling ginagawa niya. Kung nangloloko siya ng tao, nanggagancho siya ng tao, nagnanakaw siya, nagsisinungaling siya, kahit sabihan mo yung tao na yan, hindi na magbabago. Bakit? Kasi callous na ang taong yan. Ano yung ibig sabihin ng callous? Alam niyo yung kalyo sa Tagalog? Kalyo? Di ba? May mga kalyo yung paa natin. Pag sinabi natin kalyo, yung part ng balat na tumitigas. Di ba? So, ibig sabihin, matigas na yung puso. Hindi na tumatanggap ng correction. Our hearts revolt against the son or daughter who cold-bloodedly breaks a parent's heart, which is what Judas did to Jesus. And the tragedy is that this is what we ourselves so often do. So, my dear friends, question. Kaano-ano ba ni Jesus si Judas? Kaaway ba niya? Kaaway ba ni Jesus si Judas? Hindi. Kaano-ano ni Jesus si Judas? Kaibigan. Ibig. King Kapampangan, kaluguran, lugod, friend, pinagkatiwalaan, pinagsabihan ng sikreto. Diba? And other than that, if you know, Judas is the treasurer in their group. Siya yung tagahawak ng pera. Siya yung tagahawak ng budget sa grupo nila. And according to the gospel last Monday, Judas is a thief. Magnanakaw. Bakit? Kasi nga, siya yung may hawak ng pera. So, he can do whatever he wants to do. Diba? Bakit siya ginawang treasurer ni Jesus? Kasi, pinagkatiwalaan siya ni Jesus. May tiwala.
Tandaan po ninyo mga kaibigan, isa sa mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera dito sa mundo ay ang tiwala. Hindi ka makakabili ng tiwala sa tindahan. Walang presyo ang tiwala. Kaya kapag pinagkatiwalaan ka ng isang kaibigan o ng isang tao, pagyamanin mo yon. Sapagkat kapag nasira ang tiwala sa iyo ng isang tao, mahirap na itong ibalik. Well, may mga taong kalos, sabi ko nga kanina. Kahit makarinig ng pangaral, hindi tumatalab sa puso nila sapagkat matigas na ang puso nila. No? At kahit tuloy-tuloy pa yung matamasa nilang karma sa buhay nila, hindi pa rin sila magbabago kasi nga kalos na yung puso nila, matigas na. So ulitin ko po yung sinabi ko, ang tiwala ay hindi nabibili ng pera. Ang tiwala ay kusang nakikita sa isang tao, sa katapatan ng isang tao. So si Jesus, pinagkatiwalaan niya si Judas, pero si Judas, trinaydor niya si Jesus. Si Judas, ibinenta niya si Jesus. Pero ang tanong, pinatawad ba ni Jesus si Judas? Bukas po natin malalaman yan, Maundy Thursday, during the Last Supper. Pero bibigyan ko na kayo ng introduction. Diba? Yung question ko kanina, yung intro ko, can an enemy betray you? No, only a friend can betray a friend. Now, question. Pinatawad ba ni Jesus si Judas? Yes. That's the answer. Yes. Second question. Nakalimutan ba ni Jesus yung ginawa ni Judas? Sagot? No. But he remembered it in a different way. Do you believe in that, my dear friends? To forgive is to forget? Is that true? Really? Sinong naniniwala doon? To forgive is to forget. Taas ang kamay. Congratulations. Kung kaya po ninyong gawin, congratulations. Pero mahirap. For me, to forgive is not to forget, but to remember. To remember in a different way. To remember in a positive way. So Jesus remembered the betrayal of Judas. Let's try to review. Let's try to look back. On the night he was betrayed, he took the bread, he took the chalice, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many." For you and for many. Hindi niya sinabing, except kay Judas, ha? Kundi para sa lahat, para sa karamihan. And what was the last part? Do this in remembrance of me. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. So my dear friends, the best way to remember those who betrayed us is during the Holy Eucharist. All of us here, we experience betrayal. Lalo na po ako, pari ako. No? Kala ninyo madali ang buhay ng pare? Mahirap. Marami kaming mga taong nakakasalamuha. Marami na akong pinanggalingang parokya. Marami na akong taong pinagkatiwalaan at tinuring na kaibigan. Pero, trinaydor ako. Diba? So, mas marami pa po siguro yung mga nagtraydor sa akin kaysa sa inyo. At bilang tao, nasasaktan din ako. Pero, saan ko sila inaalala? Sa misa. Sa misa. Bakit? Because the highest form of prayer is the Holy Mass. When Jesus instituted the Holy Eucharist, the first Mass, that night, when He instituted the Holy Eucharist, was the same night when Judas betrayed Him. Did you get the point? Nung gabing tinatag ni Jesus ang banal na Eucharistia sa huling hapunan, yun din ang gabi kung saan siya
pinagtaksilan at trinaydor ni Judas. But Jesus remembered it in a different way. Hindi sa negative way, kundi sa positive way. Do this in remembrance of me. Pinatawad niya si Judas. Doon pa lang sa moment na yon, pinatawad niya si Judas at inalala niya si Judas sa positibong paraan. So my dear friends, I invite you in today's Holy Mass. Marahil hindi ko po alam ang mga kwento ninyo sa buhay. Napakarami ninyo, baka marami tayong mga iba't ibang kwento sa buhay natin. Marami tayong karanasan. And maybe, marami ding mga Judases sa buhay natin. Sino yung mga Judases na yan? Hindi lang yan singular, plural yan. Yan yung mga taong kaibigan natin nung una, pero binenta tayo. Yan yung mga taong kaibigan natin nung una, pero pinagtaksilan tayo. Kaibigan, huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Bakit? Kasama mo si Jesus. Dahil si Jesus, isang mabuting tao, pinagtaksilan din siya ng kaibigan niya. Pinagtaksilan siya ng taong pinagkakatiwalaan niya. At yun ay walang iba kundi si Judas. So I invite you, sa misang ito, let's pray for those Judases. Ipanalangin natin yung mga Judas sa buhay natin. Anong klase ng panalangin? Lord, mamatay na sana sila? Wag yon. Baka mamaya panalangin yun, Lord, matay na sana rin kapatay ko. Matay na sana. Aliway ta. Hindi yon. Lord, makonvert sana tong taong ito. Lord, enlighten the mind and touch the heart of this person who betrayed me. Remember those people who betrayed us in this Holy Eucharist. And let us pray for their enlightenment and for their total conversion. Ang grasya ng Diyos ang makapagbabago sa lahat. Dahil sa Panginoon, walang imposible. Amen. Talakad tapo. Panalangin ding malda. King lagyuning kayang pamaylasa, maniga po tamo king Ginong Jesus, ban pakiramdamana ing kaya katamong panalangin, kabang nga tamong sasabi, ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Ulitan tayo po. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Menalangin niya king Getsemani at mipawas daya. Para kari Kristiyanong daralan kasakitan. Manalangin kami po. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Dea kapanda ka, anting metong a kriminal. Para karing alang kasalanan, ame sukol, at emi dinan katuliran. Manalangin kami po. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Diklat me igpasbol, ning paraiso, king mayap ang mapanako. Para karing palpikasalang maniga po, king kekang kapatawaran, manalangin kami po. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Dinawon me, ing kaladwa mo, karing gamat ning igpa mo. Para kaniting komunidad, ama nalig ka, manalangin kami po. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Ngini po adwan taming sarilitang kapagdasan. Agkatanda kayo po, king kataymikan, isitsit talaki nga pong Ginoo, retang taong tinuring tamong kaluguran, amigtaksil kaya katamo, king miyayaliwang paralan, king miyayaliwang bage, ipanalangin tamo po, ing karelang pangakonberti.
Ginong Jesus, bisaking manatili siping mo at talakadlele na ningke kang krus. Ituro mo keng mikatetagan ban misa na yaldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alananga. Amen. Luklok tamo po. Ing pamananggap ning parokya karing banal lalaro, ame bendisyon king misa ring banal lalaro. Ing laro para karing masakit, ipresentane po ning meto nga doktor, kambering matwa ampon masakit. Manano sanang ding masakit, amilan yan ganiting banalalaru, panamdaman daing pakalulo na ning ginutamong Heso Kristo, ating magligtas ng lugod, king katawan, kaisipan at kaladwa. Salamat King Diyos. Ing banal lalaro ning Krisma, ipresentare puring pamuntok ning Chapel Pastoral Council at Construction Committee ning Barangay San Rafael, Santa Filomena at Bangkal. Ing banal alaro ning Krisma. Manano na sanang ding milan yan, kaniting mabanglong krisma, ring anak ampong matwa, mabinyag at makumpil, ampon ding paring miordinan, panamdaman deing kalam ampong regalo ning banal espiritu. Mipuriing Diyos, kapilan paman. Salamat King Diyos.
Manalangin kayo, kapatad, baning kakuwat kaya kayong daon, matanggapla arapaning Diyosig pang mayupayang tutu. Ang gapanes sa ning Ginoy ting daon karinggamat mo. Kini kapuri ang puan ni kaligaya ning lagyo na. Kini kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Diyos, sa maganakang higpami, tanggapan mesa na iting ayin, ayayang pang mikeka, at malugod mong ipagkalam nganing kareting banal na misteryo, pagmasusyan miing pamaylasan na ning anak mong bugtong, apakyabutan miing grasyang daralana, itiadwan miking kapamilatan ng Heso Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginuman tabe yake kayo, At kaya ka ang timuri. itasyo la rin puso yo. Makatas na laking Ginoo. Salamatan tayo ing ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat ang puan matulid. Tunepin karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabus, ing puriyan ang pong pasalamatan da ka, kapilan man ang pong nukarin man, o Gino, banalaig pa, Diyos sa malugod ang pong maganaka, king kapamilatan ng Heso Kristo ang ginumi. Ngayon milalapit na laringaldo, ning makalunos ng pamaylasa, at maligaya ng pangasubling mebye, gaganakan ang pong pagmasusyan mi, king kareti, medaig ing katasan ang pong kapalalwan, ning matwaming kasalang. At kareti mo rin meto pa ding misteryo ning pangakabos mi kang Kristo. King kapamilatan ng Kristo at ding sablang anghel sa sambandaing kamalan mo. At mitutula lang alang kapupusan arapan mo, bustan mong milauk laking karelaing king siwalami, ngening mikakametong kami king tula at ngaming ang pupuri. Vere sanctus es Domine fons omnis sanctitatis, et ergo dona quissimus Spiritus Tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Jesu Christe, qui compassione voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens fregit deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate, hoc ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est accipiens et calicem iterum tibi gratias agens dedit discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem.
Mysterium Fidei. Memores igitur mortis et resurrectionis eius tibi Domine, panem vitae et calicem salutis oferimus, gratias agentes qui nos dignos habuisti astare, coram te et tibi ministrare. Et supplicias deprecamur ut corporis et sanguinis Christi participes a Spiritus Sancto congregemur in unum. Recordare Domine ecclesiae tuae toto orbe diffuse, ut eiam in caritate ferficias, una cum Papa nostro Leonem, et Episcopo nostro Florentinum, et Episcopo emerito Paciano et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum in qui in spera resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eius in lumen vultus tui admite. Omnium nostrum quaesamus miserere, ut cum beata Dei Genitrice Virgini Maria, beato Iosep eius sponso, Beatis Apostoles et omnibus sanctis, et sancti Pater Dominice, et sancte Tomei Aquinatis, Tomei Aquinatis, et omnium sanctorum ordo predicatorum, qui tibi a seculo plequerunt, aeterni vitae meriamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium Tuum, Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Receptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Amen.
Ikabos mo kami kisablang marok o igpa, malugod mo pong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, panking kasaupanan ning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipanan ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan kabang panayan ang pampagsadyan miya, ing panyatang namip ng ligaya ning talapangabos ming i Hesu Kristo. O Diyos sa igpami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, yang babiya ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan na ning banala kapulungan mo. Layon meng pamayapan ang pong pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pong magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabe sanang kapilan man kay kayo. At kekan timur. Iyang pangtaying ing waganing kapayapan king metong at metong kapayapan po kay kayungan. Yung kordero ning Diyos, yung milalako king kasalanan na ninyatu, mapalad na ring mayayaws king apunanan ning kordero. Ino, ek matampang tanggap keka. Dapat yagkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
sapagkat sa krus ay nakabayubay, kamatayang nagbibigay buhay. Krus na dakila, binhi at bungang bulaklak na nagliligtas. Kahoy at pako at kaniyang bigat, likaya nating inaasam. Naawa ang Diyos sa ating nasadlak sa mundo ng sawiwan. Ngunit sa puno ng kaligtasan, kamatayan tayo'y lalaya. Krus na dakila, binhi at bunga, bulaklak na nagliligtas. Kahoy at pako at kaniyang bigat, likaya nating inaasam. Narito na ating ay katubusan, sinugo ang kanyang anak. Sa sinapupunan ng Birheng mahal, Panginooy nagkatawang tunay. Krus na dakila, binhi at bunga, bulaklak na nagliligtas. Kahoy at pako at kaniyang bigat, ligaya nating inaasam. Iniwan ni Kristo ang kabataan, hinarap ang pagdurusa. Katulad ng samang tupa, buong buhay niya'y inialay. Krus na dakila, binhi at bunga, bulaklak
Manalangin tamo. O mapamakalulungig pa, gisingan mo kami kapanamdaman, baming matibe salpantayanan ning biye alang angga apig kalub mo kaya kami, king kapamilatanan ning kamatayan na ning anak mo kaya tiking yatu, kamatayan na mibayo kaniting banal na misteryo na ning Eucharistia, itinganadwan mi king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi yake kayo. At keka timuro. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, midaon ne, umay kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. At intapong prosesyon, kaya rin na ning misa, agkatanda kayo pong tuki. Salamat po.